Enterprises Beauty Products. Kinsa na pud biya ni panggwapa diwe? Kamami na pud ko ni ay. Wow, glue getter stick. Gikan sa Natinia. Kinsa na pud biya nagpagwapa ani? Wow, Grace Biscuit. Gwapa man ni Natinia. Uy, grabe kayo magpagwapa ba? Titibo kayo. Nabinag ka ni Lumina Fit. Lumina Fit ang pasitsi. Ang ngayon ani si Daddy. Magpagamay kay ako kay Tian. Wow, lotion. Snow whitening lotion. Ikan sa Natinia. Istingan be? Wow, gumot! Ay, Dam! Uy, musta? Usa mo na? Lotion! Uy, gilabtan mo ka. Gamami pinalusyon niya para sa Natinia Enterprises Beauty Products. Imo nang gilabtan niya na lusyon. Ha, imo mo nang gilabtan ng suko. Humot kayo! Ah, humot kayo? Wani, gwapo lagi ka unde! Ah, just gwapo lang istorya. Nung dugay ako gwapo dong. Magbiniwang ka di? Ay, sige, kaya gadra. Itong sininiwang. Ay, sige, pang nila po ka na buhay. Una ko sa mulong kaluang. Sininiwang. Dugay na ko niniwang. Gwapo ko rin maayo. Inahakoy chicks. Ha? Nakoy chicks. Nakoy ka ng kwan ba? Chicks si Daddy! Naime! Chicks si Daddy! Uy, hilo, uy. Chicks! Pagpay na nako ron! Tigbaso ko na ron! Kudu si Uy, sapa. Tagahan ka kwarta. Sapa. Kwarta. O saan ang saba ni mami na nakoy chicks ha? Kaya kwapa ka katong chicks na ko. Nagamit po to siya ng Natinia Enterprises Beauty Products. Kasi kuhaan ba si Ma'am Minya Barichi? Kaan taga 20. Ay, saba. Ha? Ay, saba. Ma! Naiuyab si Daddy! Ikaw ba? Ay, saba ba? Usang mo ka. Labo, labo. Isang ni bata. Ay, sipot ka kanaguan. Basahan ni Graw. Ay, si babakas na ko lang! Ang bata, di na ko malumaka! Ma! Hilaw na itong. Hilaw na. Kalungan. Kang kwarta. Hilaw na. Ay, si kuhaan. Ako pa mga lotion po kaani. Gamit po kaani. Mama, nangilabot si Daddy! Si mong lotion! Saba, uy, saan mo kulong madungkang? Si panilabot sa kong gamit niya ron! Ako na mga pagwapa sa Natinia ron! Ano, kumot, ramit rin! Sa mundo ka nung atin, kaya kadako, mura mo ka, Pilipina nga, Amerikana nga, mura di ka masaktan, mura ka Bisaya nga iring. Di! Dapat ka ni mong himnon, di! Ano naman? Namuniwang ka, di! Ano, masimple mo? Tambo ka lang, tiyan! Tapo kayo, kutiyan, ang sabi ng ganoon, tamo ko, inuwayo ni mo, ikaw, nahurot ang kwarta, sige, takatag, hino, sige, gulog yung parang lang hilong ka. Sa bunong kabuta ako. Sa man ang ginagta mo? Ha? Sa ginagta ninyo? Ginagta ninyo kung Natinia! Ano ginatag kayo? Humot mo po kaayo ko, sa bunong Kaya mo pang ginagta ka ko, ane! arti-arti mo nung kunong umura, magwapa ko noon. Naunsa ka tagi uli ko rin sa Natinia! Enterprises Beauty Products, para rin ako, magwapa na ako! Dili mo pwede mo apil, ane! Kani iyo, kani imna! Ano nagagamit ko marunong magwapa ka? Oh! Musim kito niya, kaya kumawa naggamit ko, musok ka, oh, Dili, ate! Dili ko ka rin, butan na ko, magagamit ako, magwapa na ako, yapta ni mo! Hindi siya, nahilabot. Yapon mo ka, no? Wala! Kani imna, kaya para mong gamay na mo tiyan, at ako kakaktiyan! Si Daddy, anang, mao na nang nilabag yan, simungkuan! Nangilabot si Ate ko ang mga pagwapa? Ang sa Natinia? Ikaw ang bata, nilipid yun ang mga ka! Dong, ay saba dong nga dong Wala malapit naman ko. kakabata. Ay saba. Ayun na yan, nanasi ang mga chicks! Unsa na katinoon? Ha? Unsa na katinoon ka na chicks? What's that chicks doon? Saan mo namulukin mo? What's that chicks? Ay! Maugay na maghilabot kas mga pagwapa, mga tahumot na ko! Ayos siya, para na rin ako, oy! Magpalit og imo! Tigil-tiguman ko na, at least ko nakapalit sa Natinia Enterprises Beauty Products! Ako, Dugay ka kalitok. Oh, Natinia. Asa ba na Natinia ko? Natinia Enterprises Beauty Products! Ako, nagitiguman, at least ko nakapalit ang mga pagwapa na Ay, na ako! sige pasakat sa kalokwan. Anak, kay kani mo gamit ko ni bata ako. Ako mo gamit ko. Manghilabot yung mindua. Ano kay humot kaya ng Natinia? Gaya ko ani ba kay pagpagamay ko bi. Imuha ni. Oh! Kana ina! Kayo mo tiya, pati mo ka na ko ah! May rin ang Houston! Ay, nalili yung lawas nga dagkoon. Kay mamo ni mga gustos sa babae. Kay ngano, basta dagkoon og lawas. Magunhuna mga babae nga kwartahan, mga tambok. Kaya, mayroon mas mga, dili magut pa mga tawanan. Kaya nakuktiyan, nagkwarta. Mo ni magkukulang ng mga babae siksi. Ala, ina na! Kaya para dili mo na ko mo tiya, para dili ka kuklog sigsik! Kung saan nagkukto bayot? What's up, mga mga? Sa katan? Ang ipi girl!
supporters na mo, labi na sa mga OFW, sa mga Yes, Bisaya, sa thank you Tibok, kayo. Kalibutan. Labi na sa mga diehard followers na mo, mga likers na mo, o gusto kayo mo share sa mga Yes, salamat. Kini si Dinong Kurot, suportahin na ninyo, okay? Muna siya maabot More na Bisaya, ang hilaw or something. Yes. Kurot nga, German nga Bisaya. Muna Yes, siya. salamat. Dinong Kurot, salamat pa si mong kwan, ha? Salamat. Salamat sa mga supporters! Please, ayaw kalimot! Support me, Dodong Kalam! Salamat sa Natinia Enterprises Beauty Product! Salamat. God bless you. Bye-bye.